Nagbilit kami ng isda maghapon. Oh, muntik pa siya. Muntik pang matumba. Ini mga higa kang ano kan. Ayan po ang train. Pahabol po kami sa train. Kasi pa mga siga kang mga taga Mambulo, no. Oh, shout out yan. Luhalo ay. Dito pagarangan ng ano, ilaw. Ha. Pupup. Sino yan sa malansad? Malayo pa pala. Dinawan. Eh, uga na. Yan, meron na. Eh, binutong saro. Binutong na, yan na. Ayo, bago, binutong na yan. Oh. Yan, bingwit po kayong bingwit. Tingnan natin kung makakakuha. Wow! Laki! Yan. Pakita mo. Oh, yan pa, laki. Umaya. Oh, yan, laki pa tilapia. Oh. Yan. Sige, binuit ka pa tol. Diba, sige. Yan, patingin. Dadarat ka doon pulutan. Nakakuha po kami ng karpa. Eh, pa isa. Binuto na isa yan. Ino. Ayan, sa gitna oh. Mabangwit po kami, Nakakuha kami ng pangulam. Yan. Ayan na yung isa. Tinakbo. Yan, dito po kami sa aming lugar, maghanap po kami ng pangulam. Ayan po. Asan yung nakuha natin? Ayan, laki po nang nakuha namin oh. Maghanap po kayo pang ulam. Ayan po, tingnan natin yung train. Pupup! Ano, nakakuha na? Ayan po, may nakakuha kayong pang ulam. Mahal po ang kilo nito dito sa amin. Yan. Laki. Hintayin po natin yung train. Kakuha na kayong panira oh. Bangwit po kami ng isda. Paraon mo ang train, masakita sa train. Ayan na po ang train. Hiliwan tayong train. Pupup! Tol. Ano na kayo panira oh. Tilapia, 1 kilo. Nakuha namin pagkawil. Mahal ang kilo nito oh. Nagalaw-galaw pa. Tagal ng train ay. Ayan na. Saan na yan, tol? Ha? Ayan na po ang train. Pupup! Ayan ang train. Hindi kaming panira. Yan. Mapabol po kami sa train, mapabol. Right, dito sa mabanggaan ka yan, ka bibidyo. Ina. Ha? Ayan, kuha kayong panira oh. Sarong kiluhin. Ayan tol, nandiyan na. Ha? Say. Ay, kurini. Ayan, yan po ang train. Kaparahon may ang train, kaparahon.
Dalaga ka na, mabanggaan ka yan. Bago sa puwan tren, ayan ang tren, oh. Nakuha kami panira. Nalatong ng tren. Di nakuha buton kayo din, oh. Kahit pa. Ayan na. May binihan kami kan trenay. Binihan kami kan tren, masakay kami. Boy naman na idon niya. Oh, panira. Naghanap pa natin kami ng pulutan. Yan ang buhay namin igdi sa sentro. Maghanap po kami ng panira. Yan na po ang anak ng tren. Yan o. Mini train. Pagkatapos ito ang biyahe ito sa akin na laray. Isang araw kami naghanap ng ulam. Ito lang nakuha namin, oh. Tilapia, 1 kilo. Pina itong makaubos ng 1 case. Ayun na po yan, Hinang Banwit Duman, sa may tulay. Hi guys. Pauli na. Mga kaibigan, Nagbinwit kami ng isda, maghapon. Oh, muntik pa siya. Muntik pang matumba. Ay, mabigat kasi ang isla yung dala. Ano? Nilagay kasi. Huwag ka kami motor. Ang gusto ko lang. Ang laki guys. Ito na, palusong na. So, nahihirapan. Nahihirapan na dahil sa dala niya yung isla. Nahihirapan dahil sa dalang yun. Oh, ang laki oh. Ang laki oh. Oh, mababahan pa. Oh. Ay daw, ay sinang parakalay. Kunan! Nakalingat kami ka ng pagpulutan. Nagmamadali na. Mag-iingaw na ng pulutan. Mamadali na guys. Luluton pa kasi yung pulutan oh. Oh, laki guys oh. Ang laki. Kung bumili ng pulutan, wala ko sa kanila, pampulutan. Ang laki guys oh. Ang pulutan. Mahal pa. Tilapiyang dito yan, tilapiyang gabon. Ayun guys oh.
Ayan sila oh, nag-iintay na sila guys. Oh. Ayan guys oh. Thank you guys. Nagbanit pa sa tulay. Ihawin nyo na ito, ihawin. Ayun oh, lucky guys. Yung guys oh, ang galit, yung galit. Oh, Nel. Oh, lulutoy na daw yan oh. Yan, yan.